Good day everyone! Ang tutorial natin today how to buy egg in my dpet. So before we proceed, make sure na meron ka ng Binance account. At kung wala pa, pwede mong gamitin ang aking referral code para meron kang kickback na 5%. So let's begin. Bibili na tayo ng BNB sa Binance. Open mo ang Binance app. And from home, click mo yung trades. And dito sa may trades, click natin yung P2P. And dito sa may P2P, makikita mo yung BNB. But since meron na akong BNB and same procedure lang naman, USDT muna yung ibabay ko ngayon. Once na na-click mo na yung BNB, i-click mo lang yung filter. Then here sa may amount, i-enter mo kung magkano yung bibilin mo. So for me, 1,000. And sa may payment naman, i-select mo lang yung method payment na gagamitin mo para ma-filter. So, ayan. I-click ko yung Gcash. Then, click yes. And here, makikita mo na ma-filter na yung method payment. Gcash na yung nasa baba. So, yung nasa unahan, ito yung pinakamura. Yung limit naman, ito yung kailangan mong amount. 199 to 6,000. So, pasok yung pera natin doon. And then, click mo yung buy. Then, here, make sure na nasa fiat ka. And, i-enter mo yung amount, 1,000. So, ayan, makikita mo din dito kung ilan ba yung quantity ng USDT or BNB na mabibili mo sa halagang 1,000. And, after mo mapindot yung buy, andito na tayo sa may pay the seller. So, i-chat muna natin yung seller para makita natin kung active ba. And, i-back natin para makopy natin yung Gcash number niya. Yung to payment page para mailipat tayo sa pangalawang page. Here, pwede mo i-click dito yung copy. Then, after natin ma-copy, punta muna tayo sa ating Gcash. Punta tayo sa may send money and yung express send and ilagay mo dito or i-paste mo yung number niya. Then, yung amount, 1,000. Then, click next. After that, kailangan natin i-screenshot to para meron tayong maipapadala kay seller in case na magkaroon tayo ng problema. And, i-click na natin yung transfer, notify seller. After natin ma-transfer yung ating payment, meron si seller 2 minutes and 20 seconds para ma-release yung ating BNB. So, kapag hindi po yun na-release, pwede po tayo mag-appeal. And may magpa-pop out sa ating screen. 19.64 USDT. So, ito po yung katumbas ng halaga ng ating 1,000. So, click na natin yung done. I-release na ni seller yung ating BNB or USDT. So, same procedure lang din po sila kapag bibili ka ng BNB. And, back na natin. Under ng wallet, click mo yung spot. Ngayon, i-withdraw na natin yung ating BNB para mai-swap na natin siya sa may dpet tokens. Click mo yung withdraw. And i-select mo yung BNB. And dito sa may withdraw BNB, ito yung kailangan mo, yung address. So, yung address na ipipaste natin dito is yung address ng ating MetaMask dun sa may Yandex. So, let's proceed to Yandex. By the way, kung hindi ka pa nakakagawa ng account mo sa my dpet, panoodin mo muna ang maikli naming tutorial para mag-guide ka. Once na nakapag-login ka na sa iyong MetaMask, itap mo lang tong iyong account, then copy mo. And babalik tayo sa my Binance para ilagay ito sa my address. And here, i-paste mo na dito yung kinopy mo kanina sa iyong MetaMask na address. Then, automatic, yung network, magba-Binance Smart Chain. Then, sa may amount, i-enter mo lang kung magkano yung i-withdraw mo. I-withdraw ko lahat, i-click ko yung max. Then, click withdrawal. And here, kailangan mo lang i-confirm. Okay, magbablock yung screen for protection.
pero magsisend sila ng code sa iyong email at saka sa iyong phone number. So, ilalagay mo lang dito yan. After mo ma-enter yung pinadala nilang code sa iyong email at sa iyong phone number, click mo yung submit. Then, after ng submit, ayan, makikita mo na agad yung history. And let's go back to Yandex at makikita na natin sa ating MetaMask yun kung nag-reflect na ba yung ating BNB. So, here sa ating MetaMask, nag-reflect na yung BNB. So, ayan na. From 0 BNB kanina, ngayon meron na tayong 0.0635 BNB. And here, makikita nyo sa aking screen, andito na ako sa myplay.mydpet.com. I-click mo yung buy dpet para ma-exchange na natin sa may biswap yung ating BNB. Once na na-click mo yung buy dpet, mariredirect ka sa my biswap. And bago natin ma-exchange, kailangan muna natin i-connect sa ating wallet. So, click mo yung connect wallet. Then, mababasa mo, connect with MetaMask. Click natin yung next. And, click natin yung connect. Then, makikita mo, connecting na. Then, back ulit tayo sa my dpet. Then, click ulit natin yung buy dpet. And this time, makikita mo na connected na yung iyong MetaMask sa my biswap. And pwede na tayong mag-exchange ng ating BNB palit ang dpet tokens. Pwede mo i-click yung max kung ipapalit mo lahat, or pwede mo i-manual kung magkano ba yung ipapalit mo. So, sa akin, minax ko lahat dahil ipapalit ko lahat ng dpet tokens. So, click na natin yung swap. And here, makikita mo yung magiging transaction mo kung magkano ba or kung ilan ba yung dpet tokens na marireceive mo kapalit ng iyong BNB. Confirm swap. And mababasa din natin dito na kailangan natin mag-sign. So, click mo lang yung sign. And punta tayo sa ating MetaMask. And here, kailangan mo lang i-click yung sign. Click confirm. And click sign again. Then go back to biswap. And here, makikita mo transaction submitted. Click mo yung add dpet to MetaMask. And go to MetaMask. And here sa may MetaMask, kailangan natin i-click yung add token. And let's go back to my dpet tab. Then, refresh lang natin yung my dpet tab. From 0 dpet, ayan, makikita mo, nag-reflect na yung ating dpet tokens dito sa ating my dpet account. So, hintayin na lang natin mag-loading yung my dpet game para makabili na tayo ng egg. Click mo lang yung shop at dito tayo bibili. So, click mo lang tong egg. And pag na-click mo, magpa-processing yan. And meron magpa-pop out na message. Click mo yung OK. And tanggalin natin yung pagkaka-full screen para makita natin yung mga notification. And here, kailangan natin i-approve. Click mo yung approve. Then, punta tayo sa may tab ng ating MetaMask. So, hindi natin i-edit dahil kapag unang bili, hindi dapat natin i-edit yung gas fee para hindi tayo magka-problema. Dito, i-click mo yung confirm. May second buy naman, pwede na natin i-adjust yung ating gas fee para mas makamura tayo. And yung egg na nabili natin, kadalasan napupunta yan sa may incubator, pero minsan pag wala, punta ka dito sa my inventory. Ayan, Ben, ang mga aking nakuha. I-click mo lang yung mismong pet para makita natin yung stats. So, wala pa akong cage, kaya hindi ko pa siya mapiplace. So, papakita ko sa inyo kung paano ba bumili ng cage. Pero, hindi na dpet ang gagamitin natin doon. Ang gagamitin na natin is yung silver coins na free dati ng my dpet nung gumawa tayo ng account. So, sa may shop,
tap mo lang yung cages. Sa pagbili ng cage, hindi dapat yung price yung tinitingnan natin, dapat etong info. So, itong Barbaria cage, makikita mo dito, 10 minutes siyang i-build. And meron siyang 3 capacities. Tapos, sa may coins naman, 1,000 coins yung pwede niyang i-store. So, pareho ko na sila munang bibilin. Pero mas mainam kung magtitipid tayo. Pero parang gusto ko na talagang bilhin. So, bilhin ko na itong pareho. So, i-check mo lang para makapagsimula ng i-build yung cage na binili mo. Click mo lang i-check. Ayan, nirefresh ko na at makikita nyo andito na yung incubator. So, i-click natin yung check para ma-place na natin ang ating pet sa kanyang kulungan. So, click mo yung place. Ayan, ilalagay ko siya dito. So, 2 cage na po yung binili ko. Plus, and here, makikita mo. Ito na yung ating pet. So, thank you po sa pagsamang muli sa aking tutorial. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga i-upload namin na video na pwede mong pagkakitaan online.